Magandang araw. Ito po ang Walang Tsismis kay Sonia Soto. Isa ang Angeles City sa mga lugar sa bansa na may malaking populasyon ng Filipino-Americans. Sila ang mga individual na bunga ng pagsasama ng mga Filipina at kadalasang Amerikanong sundalo na nagsilbi sa US military bases. Sa pag-alis ng mga US troops, naiwan naman ang libo-libong mga batang may lahing Pilipino at Amerikano. Sila ngayon ay humaharap sa iba't ibang hamon, kagaya ng diskriminasyon at kakulangan sa pagkilala at suporta. Sa episode na ito ng Bawal ang Tsismis kay Sonia Soto, makakasama natin si Maurice Lopez, isang Filipino-American mula sa Angeles City upang suriin ang kanilang kalagayan. Si Maurice ang Pangulo ng American Family Association Incorporated sa Angeles City, isang grupong nagsusulong sa karapatan ng mga American community at nakikipaglaban para sa kanilang recognition. Bukod dito, si Maurice ay administrator din ng National League of Filipino-Americans Incorporated. Aktibo ring nakikipag-ugnayan sa mga American advocates at maging veteran sa Estados Unidos para mabigyan ng tulong at suporta ang kanilang komunidad. Nagbigay rin ng kanyang pananaw ang award-winning Filipino-American photographer na si Enrico Dunca kaugnay ng usapin. Isa sa mga proyekto ni Enrico ang pagkuha sa larawan ng mga Filipino-American. Sa kanyang solo exhibition na The Forgotten Americans, ibinahagi ni Enrico ang kwento ng mga Filipino-Americans. Idinaos ang exhibit sa Smithsonian Asian Pacific American Center Shopkeepers Gallery at Pearl S. Buck Historic House. Dahil sa kanyang obra, napukaw ni Enrico ang atensyon ng mga American rights advocates at mambabatas sa Estados Unidos para silipin at isulong ang kalagayan ng mga Filipino-Americans. Welcome to Bawal ang Tsismis sa CLTV 36. Maurice, kumusta ka na? Blessed day po sa lahat. Sa inyo rin po, ma'am, at sa mga American po na sumusubaybay po ngayon dahil nabalitaan din po nila itong pag-uusap na ito at sa lahat po ng mga televiewers po sa inyong programa. So sa araw na ito, gusto kong mabigyan ng pagkakataon ang inyong asosasyon, partikular ikaw dahil napakatagal mo ng advokasya ito, para kumustahin ang kalagayan ninyong mga Americans, hindi lamang dito sa Pampanga or Angeles City, kundi sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, particular na sa Subic kung saan aktibo ka rin na nakikipag-ugnayan sa mga kapwa Americans. Kay Maurice, ang unang tanong ko sa iyo, kumusta ka na ba? Ano ba ang personal mong kalagayan? Mabuti naman po, nagsusurvive. Pero patuloy pa rin pong nakikipag-usap ako sa mga American at sa mga tumutulong sa American para po ito nga po ang mga ginagawa po nila ay para po makatulong para sa mga American. Lalo na po yung mga nasa Amerika po na tumutulong at nagkakaroon po ng paglalabi para sa mga American. Nananawagan po sila sa mga senators doon na gawan kami ng bill para maipasa naman yung para sa amin. Kamukha nung nangyari sa mga ibang Americans sa ibang Asia, kamukha ng Vietnam, Laos, Cambodia, na sila ngayon nasa Amerika na. So kami dito sa Pilipinas naghihintay pa rin ng isang tulong, lalo na rin sa ating government na sana mapansin kaming mga American. Oo, alam mo, Maurice, tama yung ginagawa ninyo kasi kung hindi kayo maglalabi, kung hindi kayo kakatok, kung hindi kayo mag-iingay, talaga makakalimutan kayo. Nakita mo na ba yung exhibit, yung mga larawan ni Enrico Dunca na ang pamagat ay The Forgotten Americans? May nakikita po ako sa Facebook at nagpapasalamat din po ako sa kanya dahil talagang tuloy-tuloy. Sabi, tama nga po kayo, kung titigil kami, sino pa ang magsusulong para sa aming mga American? You know, the American is a term coined by Pearl S. Buck, which essentially talks about an Asian mother married to or involved with a military father or partner. What interested me is the fact that being Filipino-American, it touched my heart because there's an issue that involves
my countrymen here in the Philippines, and also at the same time a voice I can use in the United States to shine light to the issues that was left behind. What interested me was the fact that I'm an image maker, that I wanted to use my voice and my talent that was given to me as a power or a tool to share the stories. I started the project in 2014. Back in 2013, I visited Philippines, and there was a time that I was driving around and I saw a kid on a motorcycle that looked like an American child, and I said, wait, that looks like a mixed race. And having to, being raised here in the Philippines, I'm familiar with the Amerasian issue. What really touched me when I met that person was the fact that he said he was left behind by his American father. And then knowing the culture in the Philippines, if you don't come from a wholesome family, you are considered coming from a broken family. And his goal was to meet his father. And that touched me. Can you imagine a grown-up man looking for his father? Napakahaba na ng lumipas na panahon, hindi ba, Morris? Simula nung nagsimula kayong makipaglaban, pero lalong sumidhi yung ating pakikipaglaban para sa inyong karapatan at interes after umalis ng mga base militar ng Amerikano after Pinatubo eruption. Morris, kung hindi mo mamasamain, ilang taon ka na ba ngayon? Mag-53 na po ako itong December, so 52 po ako ngayon. Pwede ko bang malaman o malaman ng mga televiewers, ang mga nanonood sa atin, kung nakilala mo ba, na-trace mo na ba ang tatay mo? Hindi pa po, kasi nung 2 years old po nung pinanganak ako, tumigil na po siyang nagpapadala sa amin ng tulong. So yung mga pictures niya, mga ebidensya na ewan ko kung saan nilagay ng nanay ko. Wala na akong nakita. So nagkaroon naman kami ng DNA test para ma-trace mo yung father mo. Isa ako sa mga kagaya ko mga Amerasian na mababa yung match. Sabi ko nga, bakit kung kailan libre na yung DNA, kung pa mababa yung match namin. Pero ito pa naman, siguro naman, kaloob naman ng Diyos ang lahat ng ito. Siguro pwede naman maghintay. Morris, kumusta naman ang nanay mo? Matagal na po siyang pumanaw, year 2000 pa po. Year 2000, so 22 years ago pa. Mahigit, no? Pumanaw na ang iyong mother. Alam mo ba yung istorya ng nanay at tatay mo? Ang pagkakasabi sa akin po nung nanay ko, galing po siya ng probinsya, pumunta po siya ng Angeles, meron siyang naging kaibigan dito, pinasok siya sa trabaho. Yung unang pasok niya daw sa trabaho, yung tatay ko naman nakita siya, dahil ang mga Merkano po, yung mga TDY dito, 18 months po lagi yan. So simula po nung unang araw nung father ko daw hanggang sa 18 months, nagsama po sila. Nanirahan po sila sa isang bahay. Tapos meron po akong isang pinsan na siyang kinuwang kasama sa bahay ng nanay ko. So yun lang naikukwento sa akin. Sa Shopee to. Siya, 6 stripe po siya, sa palagi ko, para master sergeant siya noong panahon na yon. So 36 years old na siya noong 1969. So medyo line of 8 na po siya siguro ngayon. So tapos, nung umalis po siya, nung nadestino siya sa ibang lugar, sumusulat pa naman po siya dahil alam niya nasa tiyan pa ako noon. 6 months ako sa tiyan ng nanay ko nung umalis siya. Kung nagbalik siya sa kung saan siya na TDY noon uli, 2 years siyang nagpapadala, sumusuporta hanggang sa panganak ako, hanggang sa mag 2 years ako. Tapos bigla na lang pong naputol. Hindi ko alam hindi rin alam ng nanay ko ba't hindi na raw tumulat. So nung bata ka pa, alam mo at alam ng mga kalaro mo, ng mga kapitbahay, na Amerikano yung tatay mo, puti.
Opo. O kasi halata eh. Opo. Di ba? Siguro nung bata ka, ang puti-puti mo, no? Yung talagang kanong-kano ang dating mo, no? Tisoy nga po. Ang tawag nga nila, tisoy na bangus o tisoy na hilaw. Kaya po ba? Ano nila. Oo. Hindi ka napipikon pag nung maliit ka, pag tinatisoy na. Minsan po na napipikon ako isa nagagalit din po ako kaso wala rin dahil payat lang ho ako nung bata ako, maliit lang ako. Kaya yung mga nagbubuli sa akin, mas malalaki po sa akin. Kaya uuwi na lang ako. The common denominator of this emigration story is number one, living in this country living in the Philippines. In my personal opinion, they are not socially accepted because of the fact that they're mixed race, and many of them are called names. Many of them are called left by the ship, dollar baby, or terms that are really derogatory, and that's one of their common denominators. But deep inside in them, there's something missing, especially if they come from a first-class father living in a third world country. So they wish to be living with that dad on the US soil. So many of them has that dream. Sabi mo nga na 2 taon lang na nagpapadala ng suporta yung tatay mo sa'yo, Morris, di ba? After noong pagpapadala niya ng tulong sa inyo, kumusta ang pinagdaanan ng buhay ng nanay mo? Ang nangyari po, nakapag-asawa siya ng iba. Nagkaroon ako ng mga kapatid. Kaso mahirap din ang buhay noon. Kaya 8 years old pa lang ako, nag-umpisa na akong mangalakal. Yun na lang niya bago ako mag-aral, nangangalakal na ako, namumulot ako ng basura. Hanggang sa mga 2 years, 3 years, gano'n ang ginagawa ko. Para mapag-aral ko yung kapatid ko, makatulong ako sa lola ko kasi yung lola ko ang nag-aalaga sa akin. Tapos yung nanay ko naman, bihira, dumarating na lang paggabi. Kaya nagsumikap lang ako. Hindi naman siguro nakakaya sabihin niya, namulot ako ng mga basura para magkaroon ng pagkain. Bata po ako. There's a couple of them that in my research and working on the project, there's a couple of mothers I spoke with. Of course, any mother is hopeful for their child to have a brighter future. And the stories was also for their child to meet the fathers. So that's again the common denominator. Many of these children really have lived a life full of mockery, discrimination, live in a marginalized community. Some of them live in the lines of poverty. How did they deal? I can just witness when I was growing up here in Angeles, I can just witness or share what I witnessed. There was an American kid in my school who was bullied. He just really ignored them, and I think that's the resilience of a Filipino. We just don't pay attention to that. Ano yung inaasahan ninyong gagawin dapat ng gobyerno ng Pilipinas para hindi kayo masyadong mahirapan?